Ang sabi sa verse 16, 17, and 18, diyan ko po kukunin yung ating mensahe na yung gabi. Okay? Maiksi lang yung mga versikulong ito. Tumayo tayong lahat at tayo po ay basahin natin sabay-sabay ito. Tapos, paglalangin tayo. Nandiyan ako ba kayo? 1 Thessalonians chapter 5, 16, 17, and 18. Nandiyan na? Okay. Basahin natin sabay-sabay. Ready? Go. Rejoice evermore. Pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita. Manalangin tayo. Amang banal at ilang Diyos, i-bless niyo po ng mga versikulo dito aming mapag-aralan at tulungan niyo po na ito ay mai-plant, mai-inculcate, mai-practice ng aming mga buhay dahil ito po talaga yung napakagandang pamantayan sa isang buhay Kristiyano. Patnubayan niyo kami, salamat sa mga kapatid na nandito. Patuloy miss namin yung mga wala. But we pray, Lord, na kayo po ang siyang magpalat, magbigay ng katagumpay. Salamat sa mga awitin, salamat sa mga pagkilos ninyo sa aming mga buhay, hindi sa mga gawa namin. Salamat sa patnubay ninyo sa buong araw, Diyos, at pagsustain niyo ng aming pangailangan. Bless us now as we go to your word, at kayo po manuwalhati in Jesus' name. Amen. Salamat po. Kayo makaupo na. Pinapagatan ko ang mensahe natin ngayong gabi, the TUDES of Thanksgiving. The TUDE of Thanksgiving. Ang sabi sa verse 8, in everything give thanks. Why? Whatever happens in life, good or bad, ay mayroon pong purpose si God. At ang purpose ni God para sa kanyang mga anak is always good. Amen ba? Okay. Now, pag binasa niyo yung mga statement na yan, it implies continuity. Tandaan niyo ha? It implies, kasi rejoice evermore. Aba, hindi na rejoice evermore. It continues on. Amen? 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 It implies continuity. Ayan ha? Tuloy-tuloy. Okay, tulad yan. Pray without ceasing. Aba, continuity din yan. Okay, tuloy-tuloy po yan. Ano pa? In everything, give thanks. Continuity din po yan. Nang ibig sabihin, hindi na natin gawin minsan. Amen ba? Hindi na natin gawin, doon lang sa mga occasion natin gawin. Pero dapat gawin natin ito dapat na pang-araw-araw na buhay. Amen? It should be the TUDES of Thanksgiving reflect the heart and the spirit of the person performing the act of celebration and gratefulness. Wala yung sinasabi na hindi lamang ito gawin natin sa panahon na may pagpapasalamat o sa panahon na mayroong ganung okasyon. We should not do this occasionally. We do this every day. Dapat. Hello? Bakit po? Because this is the spirit. This should be the attitude. So, mayroon pong tatlo. Okay? Understanding what God says, being thankful, will reflect on our life and action. So, titignan po yan, buhay natin and action po natin. Amen ba? Amen ba? Tandaan niyo po ito, napakaganda. Unang-una na nais kong i-emphasize, napakadali lang po nito. Ayaw ko kasing tumagal dahil una, the gratitude. Ang unang TUDE is the gratitude of thanksgiving. Okay? Genuine gratitude. Colossians chapter 2 verse number 7, ano po nakasaad? Rooted and built up in Him and established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. So, makikita ninyo, ang paglago ng isang Kristiyano
okay, napatatag ang kanyang pananampalataya, okay, dapat kasama doon sa pagtatag ng pananampalataya, sa paglalim ng iyong paglilingkod at pagkaintindi sa buhay Kristiyano, lalo kang nagpapasalamat. Amen ba? Lalo tayo nagiging grateful sa Panginoon. Opo. Bakit po? Yan ang Espiritu. In a very personal, individual, and private way of expression to someone that give you the favor and benefits. Una sa Diyos. Ang gratefulness natin, una sa Diyos. Amen? Bakit po? Sa Kanya lang nagsisimula ang lahat. Okay? Pangalawa, of course, kung kayo ay may mga magulang, marunong kayo magpasalamat sa mga magulang nyo. Amen. Sabi na, kung kayo matatanda na, may magulang pa kayo, express yung pag-ibig ninyo sa magulang mo habang sila ay buhay pa. Huwag niyong iyakan pag sila'y patay na, nasabi na hindi na nila mararamdaman yun habang buhay pa. Okay? Ngayon naman, kung ikaw ay may mga magulang pa, under ka pa sa roof, sa authority ng mga magulang mo, kinakailangan ang pagpapasalamat mo dyan ay magiging obedient ka. Masubmissive ka sa nais ng mga magulang mong gawin. Amen ba, mga kapatid? Ha? Yun po yan. Of course, sunod dyan, gratefulness sa simbahan, sa spiritual family, of course, sa pastor, sa bawat mga matatanda sa simbahan. If everybody are a blessing to everybody, we need to be grateful always sa bawat isang expression yan. Gratitude yan. Okay? Yan, sabi niya, it is common to pray and express our sentiments of thankfulness as this time of Thanksgiving. Totoo naman, pag Thanksgiving holiday, nag-i-express tayo ng pasasalamat natin sa isa't isa. Tama, hindi? Dahil Thanksgiving Day nga. Pero ang ini-emphasize po ng Bible, dahil itong spirit na ito ay continuity, hindi lang po yan sa time ng Thanksgiving, kundi sa lahat ng oras, ang ating pagiging grateful sa kahit kanino man. Because, alam niyo bakit? No man lives alone. No. Lahat tayo, some way, somehow, are benefited by other people. So, grateful lagi tayo. Isa yan po sa napakagandang spirit eh. Kaya, pag kami mag-market preaching, hindi kami atakero, hindi kami tirador. Kundi lagi nagpapasalamat. Okay. Pinapasalamatan natin ang mga ito. Bakit po? Yun kasi ang nagbibigay, nag-build ng mabuti at maayos na relasyon sa tao. Amen ba? Being grateful and thankful build good and sweet relationship to people. Oh. Kahit kakalbaw, kayo nag-business. Kahit nasuki nyo na yan, pagbili ng suki nyo, salamat po sa pagbili nyo. Ganun lang ba? Makikita nyo, ma-express, pag na-express mo yung ganyang kind of spirit, laging ang customer mo magsasabi, suki ko na yan. Yan, mabait na tao yan eh. Diyan ako bibili sa kanya lagi. Bakit? Biro mo ako nang bumili, magpapasalamat pa sa akin. Totoo, ano man yun? Pag maging mapasalamatin ka kahit kaninong tao, people will like you. Tama, hindi? Okay? Okay, huwag niyo kakalimutan yan. Oo. Yun nga, iyan po ay magandang espiritu na kailangan i-practice ng mga Kristiyano. Sabi nga, kung ikay mapagpasalamat, hindi ka nagko-complain. Pag naunang magpasalamat kasi ang lumabas sa bibig mo, maiwasan mo ang magko-complain at magmumurmur when you are thankful. Tama, hindi. Kasi ang opposite ng pagiging mapagpasalamat ay pagiging, you less appreciation, you are going down eh. Lagi masasabi, appreciate, appreciate. Patas na patas eh. Amen ba? Okay? So we need to practice that thankful, grateful attitude. Kahit na kunting bagay lang, kailangan mapagpasalamatin talaga tayo. Amen? Pinakain ka, hindi ka na kahit na kunting, salamat. Hello? Because that kind of spirit are,
building somebody's relationship up, really, hindi down. Okay? Tandaan niyo po yan. Okay? Next. Rightly so, when we receive favor at any time, at any moment, dapat. 1 Chronicles 16:34. Ano sabi? Pakibasa niyo po. 1 Chronicles 16:34. Go! Ayun. Una yan sa Panginoon. Another verse. 1 Corinthians 15:57. Ano sabi? Tandaan nyo, pasalamat sa Diyos, siya nagbibigay ng lakas, siya ang bibigay ng tagumpay, siya ang nagbibigay ng lahat-lahat sa buhay. Yan ang pagiging thankful natin sa Panginoon, tuwa ng Panginoon, pag na-please ang Panginoon, ng favor nandiyan eh. Amen? So, practice that spirit na TUDES. Ano yung una? Okay, gratitude. Ano yung last na statement? Hindi ko na nabasa yun. Sige pa. Okay, if we live a life of thankfulness, we must incorporate the essentials. Develop that sense of expression of gratitude in all that we do. Amen ba? Sa lahat ng ating ginagawa, nandiyan dapat yung ating grateful attitude. Okay? Sa lahat ng tao, dapat ganun ang spirit. Okay? Grateful expression or importante mo yan. Mahalaga po. Lalo-lalo na, Kristiyano pa naman tayo. Amen? Oo. Kinakailangan, i-express talaga natin yan. Ang spirit na ganyan. Okay? So yan ang una. Ano yung una? Na TUDES in thanksgiving? Gratitude. Okay? Genuine gratitude. Number 2. Okay. Ayan. Attitude. Ang sunod na TUDES. Attitude. Proverbs chapter 3 verse number 5. Ano sabi? Trust in the Lord with all thine heart. Lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Another verse pa. Romans 5:1 and 2. Pakibasa niyo po. Go. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. 2. Okay? Anong sabi? We ought to have that kind of attitude. We have that access, connections. Saan? Sa grace ng Panginoon, na kung saan yan ang naging estado natin sa buhay. And rejoice in hope of the glory of God. Who are we? Hopeless din po tayo katulad ng iba. Nung tayo hindi paligtas, pero nung tayo po'y naging nakatanggap ng kaligtasan yan, pambihira, tayo po ay binigyan ng Panginoon na impart sa atin yung kanyang grace. And that grace of the Lord is unmerited. Hindi po yan deserving natin. But ipinagkaloob ng Diyos sa atin, kaya dapat lagi tayo mapagpasalamat sa Kanya. That is the attitude. Okay? Now, tingnan niyo po ito. Just what is our attitude? I believe God would have us express to Him from our heart. Nais ng Diyos yan. Just how grateful we are for whatever circumstances we are in. Anong circumstansya ang mangyari sa buhay natin, dapat nandyan yung positive attitude. Ang tawag na nila yan, ano? Ano ang term nila pag positive attitude? Optimistic, no? Ang negative ay pessimistic. Okay? So, that is the kind of spirit we will practice, or attitude we will practice in our life. Now, whatever circumstances, whatever situations, dapat lagi ka optimistic. Okay? Optimistic lagi. Bakit po?
Because, alam naman natin yung mga sitwasyon hindi naman permanente. Darating at darating yun. Na magbabago. Pero ang una talagang magbago ay hindi yung sitwasyon, kundi ang ating damdamin at ugali. Dahil pag yan ay hindi nagbago, yan ang magmanipulate at magkukontrola. Kaya napakahalaga na hindi tayo nakadwell dun sa negative things in life that happens. Bakit? Because that is not permanent. Oftentimes, naging permanente lang yan pag yan hinaharmon mo sa puso mo at hindi mo nililet go. Kaya karamihan ng tao, lagi pumapasok doon sa nakaraan, sa kanila hindi nakalet go ang heart. Bakit? When we harbor things negatively in our hearts, we cannot let go of the past. Always the prinsipyo. At you cannot overcome it pag yan ay hindi mo ibinigay sa Panginoon. Ganun lang ang prinsipyo. Kaya lagi natin ini-emphasize ko itong TUDES na ito because this is really the motivating factor para po ang paglilingkod natin laging mabuti. Hindi tayo nag-dwell doon sa mga negatibo. Bakit po? Kung ako mag-dwell ako sa mga negatibo, maniwala rin. Opo, hindi na ako makaka-overcome, hindi na ako makaka-take kung negatibo lang ang aking tingnan. There would be times that negatives happens again. So ano gagawin mo? Ikaw mismo ang siyang mag-clean up ng sarili mo eh. Opo, ikaw mismo ang mag-let it go. Dahil pag hindi mo i-let it go yan, it will remain. Ganun lang kasimple. Tulad yan, oftentimes, hindi ko lang alam kasi ang ugali ng tao. Kasi ang ugali ko talaga, pag ako'y nagalit, galit talaga. Pero pagkatapos noon, wala na. Pero may mga ibang tao, check nyo sa rin na, pag kayo nagalit, nasaktan, ang nangyari, hindi maalis. Tapos hanggang sa magkimkim ka ng sama ng loob, lugi ka, talo. Bakit po? Sports. Sabi lang, sports lang. Ano naman? Sports lang. Opo. Maraming tao nakasakit ng damdamin ko, pero sabi ko, bakit ako mag-dwell doon sa nasaktan ako? I will not do that. Kaysa sa magagalit lang ako at saka mag-remain ang pain ko dito. Hindi na. Hayaan na yan. Tapos na yan. Hayaan natin ang Panginoon pumilos dyan. Okay? At doon lang ang healing time. When you let it go, life goes on. Positively. And you know, situation will just change along the way. Ganun lang yan. So, remember the attitude. It must be, hindi ko lang nasulat dyan, it must be an attitude of optimism or being positive. Ha? Bakit po? Always yan, tandaan niyo, may pagbabago laging gagawin si Lord. May progress lagi. May kwan lagi. May plan. It will not remain as it is. Because if it is God who is working, God will always work beyond our capacity. Okay? So, tanda natin. Okay? Next. So, keeping an attitude of gratitude in all things, keeping an attitude of gratitude in all things is something that we must strive and admit to God and to ourselves that we need His help always. Amen? Yan ba yan eh? No? We always need God's help. Kaya to increase the Spirit, we need to really focus on our relationship with God. Lord, hindi ko magagawa ito kung hindi niyo ako tutulungan. So help me today that whatever happens, ito ha, tandaan niyo po, magising natin sa imaga, pupunta tayo sa trabaho, pupunta kung ano mga trabaho niyo. Tandaan po ninyo na
You will encounter things throughout the day. It can be positive or negative. You may encounter bad people. You may encounter negative people. Hello? You may hear negative words. Sa aming market preaching nga eh. May mga negatibo kaming narinig din. So ano gagawin natin? Okay lang yan. Isusubukin tayo. Now, kung i-challenge, tingnan natin kung anong mangyayari sa kanila nito. Yung mga ganun ba? Oo. Well, okay lang yan. Ititest ka ng tao. Okay. So, anong gagawin mo? Hindi ka mag-dwell doon sa negative na narinig mo. Kundi ang gagawin mo lang, tuloy lang. Gawin mo yung parte na ministry na pinagkaloob sa iyo ng Panginoon. And then, sooner or later you'll see. In fact, alam niyo po, ang mga attitude ng mga tao, pagkat sa katagalan, makikita magbabago eh. Opo. Makikita mo na nagiging memorable dahil sa, of course, yung ating approach din, of course. Tandaan niyo po ito, there would be times na we will commit mistake in our approaches. Hindi tayo perfecto kasi. Amen? Minsan, may mga pangusap tayo, medyo masakit talaga, pakinggan. Sabi nga ni Pastor Erwin, sabi niya, hindi naman kami ganito nung una, Pastor. Mapangtira talaga kami. Talagang striker, brawler talaga kami. Hindi ka magsisi kung inferno, ibabagano. Sabi ko, hindi lang naman kayo ganyan na nagkamali. Kami din eh. Bakit? Kami nung una, ganyan din eh. Ako, kung siguro striker, brawler eh. Pambihira. I have that too. Pero sa katagalan, magbabago ka rin eh. At makire-realize mo na minsan nadala ka ng sibuyo na yung damdamin, kung minsan nadala ka sa inis, mga ganun ba? So, ano gagawin? Well, pasensya na po. It was not really you who preached, it is me who my flesh. Marirealize mo ang mga pagkakamali mo eh. Okay? So, ako po, like ko sinasabi, I do not cover up my mistake. Kung mali, mali. Tatanggapin ko. Bakit po? Kasi sign pa rin yan ng growth mo eh. So, may mga tao nagawa lang ng mali, pero hindi nila inaamin mali nila. Yun naman ang shown of carnality. Mali. Amen? So, napakahalaga. Lalong-lalo na, laging in-emphasize nga. In public, we need to be neutral. Totoo nga. Kung ayaw mo magkaroon ka ng kaaway, dapat neutral. Dapat tactful ang dating. Dapat yung approach ay kuwan. Bakit po? Kasi public yun eh. Ang totoo nga. Kaya, being appreciative, being grateful ang iyong appreciation, people will like that. Amen? So, tandaan niyo po ang attitude. A positive attitude in everything that happens to our lives makes God always gracious to us. Word. Opo. Nandiyan lagi ang grace ni God pag ang ating attitude is always positive. Okay? And that pleases Him in everything. At na-please siya. Pag na-please po natin ang ating Panginoon, kailanman po walang bagay na hindi siya ipagkaloob sa ating mga pinangan. Dahil po ang ating Panginoon ay Diyos na tumitingin higit sa ating ginagawa, higit sa ating salita, kundi ang ating Diyos tumitingin sa ating puso lagi. Amen? So, kuwan po yan, yan na lang yung pangalawa, the attitude, pangalawang truth. Pangatlo, aptitude. Ayan. Ano yung aptitude? 1 Samuel 2:9. Sige, basahin na natin dalawang verses. Can you read it, please? Please, go. Keep the feet of these saints, and shall desire silent hearts, for by spiritual Lord. Isa pang verse. Come on. Jude 1:24.
Okay? With that verse, gusto kong unawain natin yung salitang aptitude. What is aptitude of thanksgiving? Okay? Without God, we really don't have the ability. Yung pala, ang aptitude is the ability to maintain an attitude of gratitude. Ayan ha? Yan yung aptitude. Yung kakayanan na mimintinahin mo yung attitude na laging mapagpasalamat. Kasi there would be tendency na darating ang oras di ka na mapagpasalamat. Kaya with the help of God, to maintain that, sandaan ninyo, yung ating verse, sinasabi ko, it continues. Tala? The attitude, the spirit, the God must be continual. Okay? So yan. Yung aptitude is the ability to maintain the attitude of gratitude. Amen ba? Simple lang, no? Ano yung una? Gratitude. Sunod? Attitude. Lagi po yan positive. And then, aptitude. Yung aptitude, paano mintinahin yun? Paano mintinahin? Kaya kung mayroon kayong mga trabaho, mayroon pamilya, kung ano mayroon kayo, dapat lagi yan namimintina yung attitude na mapag pasalamat. Amen? Lagi yan. Hindi natin kakalitan yan. Yun ang isa na hindi dapat mawawala. Aptitude. The ability to maintain an attitude of God. We need to be totally submissive to God. Totally honest with God in order to live a total gratitude of thanksgiving. In every day of our life, sa lahat, Daniel chapter 3 verse number 17. Ano sabi? If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and He will deliver us out of thy hand, O King. Anong sinasabi dyan? Ang in-emphasize dyan so much ay ito. When we serve the Lord well, when we serve the Lord, God will always help us to be sustained. Hindi lang tayo tulungan sa mga difficulties natin. God will always help us along the way, good or bad. Bakit po? Kasi ang Diyos natin consistent. Ang Diyos natin sa paglingap at sa pag-alaga, sa pag-aruga ng kanyang mga anak, ay lahat po yan ay ginagawa niya para sa atin. Nandyan yung protection, nandyan yung preservation, nandyan yung presence niya, nandyan yung empowerment niya, nandyan yung provision niya. Nandyan po lahat, consistent po yan. Alam niyo, pag hindi consistent ang Panginoon, wala tayo, hindi tayo makarating ngayon. Kung hindi niya tayo inalagaan, hindi niya tayo binigyan ng buhay, hindi niya kinip tayo, tama hindi. Hindi naman natin magagawa niyan eh. Siya lahat po yan. Kaya yung ating attitude of being grateful ay dapat lagi nandyan. Hindi nawawala yan. Tawag niyan ay aptitude. Das. The capacity, the ability to maintain the spirit of attitude and gratitude toward God. Aptitude po yan. So, we need to totally be submissive to the Lord. At as I close, guys, we may ask ourselves, do we have the ability to maintain an attitude of gratitude? Okay? Do we have that attitude of gratitude? Practice, yan ang pinaka-purpose ha, yan ang pinaka-learning. Practice, develop, exercise in our personal life. Yun po yan. We need to, as Christians, as believers, we need to see that practice happen in our personal life. Lagi ho yan. Hindi nakaligtaan dapat yan. Hindi dapat pabayaan yan. Amen ba? Amen ba? So, practice, develop, exercise that in our personal life. Kailangan mo yan. Kung nais natin, nakalakihan natin, na mayroon tayong respeto, mayroon tayong pagtataas o pag-a-appreciate sa mga taong
may contribution sa buhay natin, lalong-lalo sa Panginoon, i-develop natin yung spirit of gratitude and attitude. Amen ba? As we all stand up and close ngayong gabi, don't forget the 3 TUDES of Thanksgiving. Ha? Amen? Ang gawin natin yan, practice natin. Gawin natin, i-develop natin yan. And exercise natin yan sa ating personal na buhay. Manalangin po tayo lahat. Abang banal na bilang Diyos.